What's up mga idol? Welcome back sa ating YouTube channel. Boyd Salabaria po. And ito nga ang update ko sa inyo. Finally, nandito na po sa mga Honda 3S Shop Store ang inaabangan po natin na Honda Click 160. CBS version po ito. At ang kulay red na to ay may tawag na Matte Solar Red Metallic. Yan po ay matte color, hindi po siya glossy. Para sa mga idols natin nagtatanong, itong kulay red na color, yan po ay Matte Solar Red Metallic. Ang tawag po ng Honda dyan. Pagdating naman po sa white, ang tawag naman po nila to ay Matte Pearl Crater White. Matte din po, hindi po siya glossy white. So mga idols, yan po yung ating dalawang kulay na nakita natin sa store. Of course, meron din pong color black. Ang tawag ng pula dyan ay Matte Gunpowder Black Metallic. So, tatlong kulay po itong CBS version. Makita nyo po yung kanyang wheels. Marami po nagtatanong anong kulay, gold ba or black color. So, nakita natin yan po ay color dark brown. So, ngayon mga idols, ang presyo po niyan, SRP nilabas ng Honda, 116,900 pesos. At dito po sa atin sa ating nakitang store, ang presyo po ng ating Honda Click 160 ay pwede nyo pong bilhin ng cash payment. Pwede po ang cash payment sa kanila at ang presyo po ng kanyang babayaran ay 118,700 pesos. At mga idols, isi-share ko lang po sa inyo yung mga naging comment po sa atin ng mga idols natin, yung mga nag-comment sa ating video. Especially lahat po ay nadismaya dahil nga po medyo mataas yung presyo. Siyempre, yung inaasahan po natin sana ng presyo ng CBS version na to ay nasa 110,000 pesos lamang. Pero nga po, umabot na siya ng 117,000. Siyempre, sa mga dealers, may dadagdag pa sila dyan. At ito nga, almost 119,000 pesos. So, marami po nag-comment. Siyempre, nadismaya sila dahil yung specs nito, naka single unit na shock lang sa likuran. Plus, siyempre, hindi pa siya ABS version. At yun nga pong kanyang likuran na braking system, yan po ay naka drum brake lamang. So marami po ang nag-comment sa ating video at nagsabi na talagang dismayado sila dahil sobrang taas po ng presyo. At may mga subscriber tayo na nagsabi before pa na gusto nilang bumili nitong units na to sa atin. Pero yun nga, dahil tumaas ang presyo niya, nagplano na ibang units na lang po ang kanilang bibilin. Especially kagaya ng PCX CBS version kung saan dual shocks na po yun. At syempre meron pang isa yung Aerox naman. So mga idols, depende po sa inyo kung gusto natin yung bilhin tong Click 160 na to na bagong bago. At kung gusto nyo po ng installment, meron tayong minimum down payment na 15,800 pesos. 24 months na babayaran natin monthly, 6,888. 36 months na monthly naman, 5,553. At kung maaga tayo magbayad, may rebate tayo na 200 pesos. So yan po, yung mga store na pwede nyo pong bilhan ng mga Click 160 at ganitong presyo, i-share ko po sa inyo yan. Ilalagay ko po sa ating video description yung mga store na yan na pwede nyong puntahan. At ayon nga po sa ating information from the store, sabi nga po ng ating mga manager dyan o mga sales officer dyan, ang units po niya ay napaka-limited. Ibig sabihin po, sa kulay, wala po silang maibibigay na eksaktong color na available. Depende po kasi kung ano yung darating na units from the supplier, from Honda. So, pwedeng maging white yan, black or red. Pero siyempre pa, dahil limited nga po yung units niyan, ang maganda po dyan, pumunta po kayo sa mga Honda 3S Shop Store na malapit sa inyong lugar, magpalista na kayo, magpa-reserve po kayo, at hintayin na lang po ninyo yung second delivery na. Kasi itong first delivery na nakita natin, sold out na po kagad itong mga units na to dahil isa or dalawa lang po ang lumabas na mga units per store. Ibig sabihin po, kung sa dami po na nagpa-reserve o nakaghihintay nito, isa lang ang maswerte na makakaunang makabili. So yan po yung idols yung ating mga tips sa inyo para kung gusto nyo bumili nitong Honda Click 160 ay alam nyo na ang dapat gawin. Pumunta po kayo sa mga Honda 3S Shop Store or mga Honda Big Bike Store. May available silang unit, isa lang or dalawa. Ngayon magpa-reserve kayo kung hindi kayo umabot sa delivery. Of course, siyempre may darating pang mga next delivery yan, baka mas marami ng units kung dumating man yan. At siyempre kung anong color na gusto nyo, yun na rin ang ilagay ninyo sa listahan pagka nagpa-reserve tayo. So yan po idols yung ating mga information na dapat yung malaman kung gusto nyo bumili nito dahil talagang ito na papasok na rin yung mga reseller kaya medyo tataas din po yung mga presyo nyan, kaya medyo ingat lang po tayo, huwag po tayo makipag-transaction online. Pumunta po kayo sa mga Honda 3S Shop Store, doon po kayo magpa-reserve, doon po kayo magbayad
at sigurado po na legit yan. Hindi po sa mga online, Facebook or mga magpapabayad sa GCash or sa mga bangko, no? Mas maganda direkta po kayo sa store. Yan lang po yung ating tips sa inyo mga idols. Siyempre napakaganda nitong Click 160 at para sa akin po personally, nakita ko na po siya personally, talagang mas tumaba po yung size niya from the old version at mas malaki pong tignan, pero parang tingin ko medyo pumunggok, parang lumiit ng konti kasi nga lumapad. Yun nga yung harapan niya, lalo na yung front headlight niya, iba yung design niya, mas sporty yung dating. Plus, meron na rin siyang USB charging port, direkta na po may charge na natin yung cellphone natin. At isa pa sa mga features niyan, yung kanyang instrument panel, yan din po ay fully digital yung ating instrument panel. At makikita nyo nga po, may cover po yung ating USB Type-C charger dyan. At meron tayong capacity ng gas na 5.5 liters. Marami na po yung mga karga natin. Yung compartment natin, 18 liters po yung capacity niyan. At ang the best dito, dahil dyan, mas convenient po sa atin mag-ride dahil meron pa tayong gulay board. Malaki yung gulay board, at talagang mas marami tayong madadalang gamit natin. And sabi ko nga sa inyo, sa mga nagtatanong, hindi po naka-disc brake yung likuran. Yan po ay drum brake lamang. Para po sa CBS version, and I see na itong ABS version siguro, baka dumating na to next year na yan, yung ating magiging update natin sa inyo. Siyempre, pag oras na meron ng final update para sa ABS version, ihahatid ko yan sa inyo mga idols. Kaya tumutok po kayo sa ating YouTube channel, At kung gusto niyo po ng mga bagong modification, marami na pong mga bagong accessories yan. At siyempre, depende sa mga brand na gusto niyong piliin or bilhin. Siyempre, may mga suspension yan sa likod na mayroon ng sub-tank, no? Mas magandang tignan at mas maganda yung laro. Plus, meron na rin siyang mga caliper or mga lever na pwede nyo ipalit na maganda rin na itsura. So mga idols, yan po yung mga update ko sa inyo. Sana nagustuhan niyo at shoutout po sa Honda Click 125, 150, 160 group sa Pilipinas po, Doon po tayo nag-post ng ating picture at sinare po natin sa kanila at napakarami pong talagang nag-share at nag-comment at siyempre marami ring nag-dismaya dahil yung iniaasam nilang ABS version ay hindi po dinala dito sa atin ng Honda. Plus, siyempre, yung presyo nga po ng ating Honda Click 160 CBS version ay medyo nataasan po talaga ang ating mga idols dyan. At siyempre, yung mga nagbabalak talagang mas pinili po nila yung isa pang model ng Honda, yan po yung PCX, kung saan may CBS version din, naka-disc brake na yung likod, plus dalawa pa yung shocks. Pero sa akin mga idols, kung kayo po, mas gusto nyo yung convenient sa inyo, mas madaling gamitin, easy to handle at madali pong i-maniobra lalo na sa traffic. Ito pong Click 160, yan po ang kanyang performance. Magaan po kasi siya, plus meron pa tayong gulay board, marami tayong madadalang gamit, at malaki din yung compartment niya. At ang pinaka-the best dyan, siyempre napakalaki na ng kanyang makina, 160cc ESP Plus engine. So mga idols, next update ko sa inyo, next vlog natin or feature, actual unit na po. Gagawin po natin ng special feature yan. First impression, actual unit na mismo ng Honda Click 160. Tignan natin kung anong kulay na mabibidyohan natin. Pwedeng pula, red, or yung black. So mga idols, abangan nyo po yan sa ating YouTube channel. Kaya huwag nyo pong kalimutang i-subscribe ang ating channel. Pakipindot yan notification bell para lagi kayong updated. Of course, meron tayong FB page, Boyet Salabarria po. Like and follow nyo yan. At abangan nyo po yung mga ating mga update, especially sa mga bagong parating na mga motor at mga moto news. Ingat po sa lahat at ride safe po palagi. Ciao mga idols.